Ayan guys, morning. So ito na may pipinturahan natin ngayon. Tsaka ito. Ayan, itong center panel na to. So ito, madali lang siyang tanggalin. Ayan o, nakaklip lang naman siya. So ganun lang, hilahin mo lang, dandahan lang syempre para may maputol yung backlight. So kahapon medyo madumi yan, nilinis ko na. Ayan, gumamit ako ng brush pang linis. So ayun lang, breakfast muna tapos linis. Ayan, morning mga paps. So next DIY project, re-repaint natin yung sa transmission cover na plastic. So bali naliha ko na siya, tinanggal ko lang yung ibang minor na scratches. So ang ginamit ko 800 grit, 800 grit na sandpaper. Pero syempre bago nyo iliha, lilinis muna natin tubig tsaka sabon, tapos patuyuin, punas, tapos alcohol. So wipe natin ang alcohol para mawala yung mga natirang oil sa galing BS1. Tapos naliha ko na rin siya ngayon, napunasan ko na, nalinis ko na. So pipinturahan na natin. Yan, so ready na tayong magpintura. So kailangan natin pintura tsaka face mask. So yung unang coating natin, light lang muna natin siya kasi para babawi tayo ng second coating tsaka dun sa third coating. Ayan guys, so habang hinihintay kong matuyo yung pintura, yung first coating, tatanggalin ko na muna to. So gamit tayo ng prying tools. Ilalim, kailangan natin tanggalin yung kable na nakakonekta dito tsaka dun sa kabila. Ito, kable nito. Ito. Yan. So yun yung tatanggalin natin. So yun, natanggal natin isang kable dun sa kabila. Dito naman, so kailangan natin tanggalin to. Yan. Tapos ito yung isa, yung kailangan nating tanggalin. Yan. Madali lang naman siyang tanggalin. Pero mahirap kapag one-handed ka. So meron pa tayong isang kailangan na tatanggalin. Bali tatlong kable yan. Yan. Itong isang to. Ayun, ganun lang. Yun lang tatanggalin natin. Yung tatlong kable na yun. Tapos mahuhugot na natin to. Kailangan natin tanggalin yung pinaka-socket. Bali, 4 na tornilyo yung kailangan nating tanggalin. Tapos chance na rin natin yan para linisin. Kasi gaya niyan, may mga alikabok na naipon.
So ayan mga paps, tanggal natin aircon lover. So balik na tayo doon. Lilinisin natin to. Tapos liha konti, ganun lang din. Tapos chance na rin natin linisin yung center console natin since natanggal natin. So mamaya linisin ko siya. Second coating na tayo mga papi. Alright mga paps, so third coating na tayo. So yung third coating basically doon na siya talaga mako-cover up lahat. So yun na, yung makapal na yung buga ng spray paint natin dito sa third coating. Tapos turn on, yun na yun, papatuyuin na natin. Tapos salpak, tapos sunod ito. Ayan. Bali tatlong patong din. Unang coating light lang, tapos yung pangalawa medyo light or medyo makapal, at yung pangatlo yung final coating natin. Ayun mga papi, first coating ulit tayo. So ayan lang, yung light muna natin na coat. Tapos papatuyuin muna natin. Saka natin babalikan. Ayan, second coating na tayo mga papi. Third coating na mga papi. So ulitin ko lang to ng konti, patungan ko lang kasi yung unang naipintura ko sa kanya dito, metallic gray. So kailangan uniform, silver din para pare-parehas yung kulay. This way forever. I'm Byron Jackson. So yun mga papi, natapos ko na siyang pinturahan. Ganda naman yung kanilabsan. So bali ito inulit ko, bali pinatungan ko rin kasi unang pintura nito metallic silver. Silver lang yung isang nabili ko para doon sa dalawa, sa center panel saka dito sa transmission cover. So niliha ko ulit to, tapos pinatungan ko na lang dalawang coating. Yun. So kabit natin.
So mga Babs, kabit naman natin tong aircon switch dito. Yan. Dali lang naman. 4 na tornilyo lang yan. So, salpak mong ganyan. Yan, may guide naman. So itong tornilyo sa 2, 3. Yan yung pangatlo. Tapos 4. Yun lang. Na natin yung aircon switch natin. So gaya nga sabi ko kanina, chance na natin para linisin. So nilinis ko din siya. So eto, sasalpa ko na muna. Last but not the least, etong transmission cover dito sa may stick natin. So madali lang naman siya. Ayan. Suot mo lang doon, nakaklip lang din, tulak, tapos ayan, tapos na siya. Ito yun pa pala, meron pala akong hindi natanggal. Yan. Oh, diba? Okay na.